What's up mga paps, mga mams, mga kawagubi. Sensya kung hindi ako nakapag-upload last week dulot ng busy sa trabaho. But anyway, since nakaset na lahat, ang aking weekly upload is Sunday. So starting from now on, Sunday. Our activity for today is ibabalik ko itong stock na sprocket cover dito sa banda. Pero ikakabit pa rin natin ito. Pero bago mangyari yon is alisin muna natin tong banda kasi nakakasagabal dito. Yan. Ang kailangan lang natin is number 5 na Allen key. Number 5 tsaka itong lagari, yung pang lagari ng bakal. Okay, let's proceed. At habang ako naglalagari, may gusto akong i-update tungkol sa video na pag-adjust ng idle speed ng ating sniper 150. Unang-una, shoutout pala sa'yo, Boiler Maker PH, for the correction. Pasensya na sa aking sulat, pero nag-effort talaga ako para makorek lang yung about sa reading, sa RPM. So, kunwari ito yung una, ito is 1,000, hindi ko lang sinulat, pero yung susunod na mga linya is 1,100, 1,200, 1,300, 1,400 bago mag 1,500 and so on, 1,600 tsaka 1,700, then 2,000. Thanks for the correction, brother. Wow! So yung normal na, so dapat yung pinoprint nito, yung printer is dapat between 1,500 and 1,300. Okay na yun. And shoutout pala sa'yo, Nathan Burns. Ride safe po sa'yo, paps. And good luck. Kung hindi na pa napanood yung video na yun, I will provide the end screen sa pag malapit ng matapos ang video na to.